Hello everyone! So today gagawa ako ng product review about this castor oil. Nabibili siya sa drugstore and then itatry ko siya sa pilik mata ko. Nabasa ko sa online na hindi recommended ito na gamitin for eyelashes kasi ito daw ay laxative. Laxative o pampapurga, hindi ako sure guys. Pero sa next video ko about update about this, sabihin ko kung ano ibig sabihin niya ng laxative. Ayun. So, babasahin ko muna yung details niya and then, cathartic purgative. Used for its purgative and cathartic effect, also in therapeutic surgical procedures involving the large intestines. So, guys, para siyang pampapurga. Pero, sa-search ko sa online kung para saan to. And then, bakit ba ito yung gagamitin ko? Hindi nga siya recommended, di ba? Pero kasi nung nabasa ko sa online din, na iba rin naman nagsasabi na ito din naman ang trinay nila sa eyelashes nila. And then, naging naman, humaba naman yung pilik mata nila. Ayun. Tapos, naging effective naman. And then, may friend din ako na ang haba rin ng eyelashes niya. Tapos sabi ko, anong ginagamit mo sa pilik mata mo? Sabi niya, yung castor oil. Sabi ko, ano yun yung cold compress? Hindi yung lang, yung nabibili lang sa drugstore. Tapos yun, dun ako nagkaroon ng curiosity na pati ko siya itry sa eyelashes ko. Baka kung sakaling humaba, diba, yung pilik mata ko. So, ayun. And then, bali, this is my second day na naglagay na ako nito sa eyelashes ko. And then, so far, naman siya. Okay naman, hindi naman masakit nung nilagay ko. Ang ginawa ko, guys, kung paano ko siya nilagay, una, dinip ko muna siyang ganyan. And then, after, nilagay ko siyang ganyan sa eyelashes ko, ganun. Tapos, hindi naman siya makate na sobrang kate. Yung konti lang, hindi naman siya yung parang gusto mo siyang ganyanin. Tapos, medyo mabigat. Ayun. Kasi oil naman to guys, diba? Medyo mabigat. Tapos, ayun. Ayun. Then, magbibigay ako ng update after 7 days and up to 2 weeks kung ano ba yung naging effect niya sa eyelashes ko. Kung humaba ba or hindi. So, ayun. Thank you for watching. Bye!